sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng beef giniling ala Glen. Tara guys, samahan niyo po ako. Ito po ang ating mga sangkap sa aking lulutuing giniling. Ayan po, ground beef sa halagang 1 kg and 300 fils, 600 grams po siya. Meron tayong capsicum, isang malaki po, buo, 2 carrots, 1 big potato, 6 cloves of garlic, 2 onions, syempre po ang ating maggi, magic sarap, and tomato paste, 200 grams. Kahit ano pong tomato paste brand ang gagamitin nyo po. Siyempre po, meron tayo ditong dinikdik na paminta, half teaspoon. Ayan po ang ating mga sangkap. Ngayon po, nagpainit na tayo ng kawali na may mantika. Gigisa natin ang ating bawang. Ayan. Siyempre po, brown na po siya. So, ang ating sibuyas. So, hintayin din po natin mag-brown ang ating sibuyas. Po, luto na po ang ating bawang sibuyas. Lalagay na po natin ang ating giniling. Ayan. So, haluin lang po muna natin. Ito po ang ating paminta. Dinurog na paminta po yan kasi para sa akin mas malasa pag dinurog ang paminta kaysa sa durog na. Simmer po muna natin ng 5 minutes para maluto lang ang ating giniling. After 5 minutes po, ayan, bango. Mapapansin nyo po, ayan, light brown na po ang ating giniling. Lalagay na po natin ang ating tomato paste. Depende rin po sa inyo kung gaano kadami ng tomato paste ang ilalagay nyo. Ako po, 100 ml na tomato paste. Ayan. Halo-halo natin. Pwede na rin po natin ilagay ang ating patatas carrots para masabay maluto sa ating giniling. At lalagay na rin po natin ang ating carrots. Siyempre po ang ating maggi, magic sarap para lalong sumarap. Siyempre, pinch of salt. So, konti lang po munang asin. Saka po natin tikman. Yan. Okay po. And then, takpan po natin siya ng 15 minutes para maluto po ang ating carrots, patatas, at syempre ang ating giniling. 15 minutes. After 15 minutes po, ayan,
Ayan. Bango ng ating beef giniling. Ayan. Yan po ang ating beef giniling. Lalagay na po natin ang ating capsicum. Halu-haluin lang uli natin. Kung meron po kayong green peas, pwede rin yung pong lagyan. Sa akin po kasi wala po ako nabiling green peas. Ayan. Takpan lang po natin ng 2 minutes para malutong ating nilagay na capsicum. Ayan. After 2 minutes po, ayan, luto na po ang ating beef giniling. Ready to serve na po siya. Ito na po ang ating beef giniling ala Glen. Thanks for watching guys. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.